Kitchen and Travel to this vlog. Magluto tayo ng ating, dito na naman tayo guys sa ating kusina ngayon. So, guys, magluto ako ng inakbit na bunga ng malunggay. So, ito na guys yung ating bunga ng malunggay. Alam nyo guys, napaka-healthy nitong bunga ng malunggay sa atin, di ba? Itatapon lang natin, hindi natin siya binigyan ng pansin. Pero alam nyo guys, napaka-healthy ng ano, bunga ng malunggay. So, ganito lang muna siya guys. Tingnan mo. Ika-cut ko muna siya ng paganyan. Ganito lang kaano. Matigas na siya, siyempre. Kasi parang magugulang na. Pero mas maano to guys, mas masarap to kaysa yung mura na. So, iganyan lang, balapan lang natin siya, huwag lang natin masyado siya in. Kasi, pag hindi natin natanggal yung green color na yan, yung parang may, ano ba, hindi, yung lasa niya ay higa. So, tatanggalin lang natin yung green, pero hindi naman yung talagang isasagad natin yung ating, ano, isasagad natin yung kanyang pagtanggal ng ating green color na yan. So, kunti lang, ganyan. So, ganyan lang siya, ayun. Basta matanggal na lang siya yung ano talaga guys. Tapos, nakaano siya. So, ayan. Ayan, marami na ako dito na ano guys. So, ganito lang siya guys. Ganito rin lang siya. Ayan, okay na yan. So, okay na siya na guys yung ganito. Okay na guys. Ito yon. Ihalo ko siya sa pakbit. So, mayroon tayo ditong sitaw, talong, saka squash or talabasa, saka little finger, at saka tomato. At saka ito na guys ang ating ano. Ayan, nalinis ko na yung ating malunggay, ng bunga ng malunggay. Alam nyo guys, napaka-sustansya pala dito ang ating malunggay. Tayo ay ayaw natin, di ba? Pero masarap siya. Malatagan lang siyang lutuin. Iano muna natin siya hanggang malambot bago natin ilagay yung iba nating mga ingredient. So, tara na guys. Samahan nyo ako guys at atin na siyang lutuin. So guys, mainit na yung ating mantika. Ilagay muna natin yung ating i-brown lang muna natin siya guys. So, ayan na guys. Mag-brown na siya ng konti. Okay. So, mag-brown na siya. So, ating sugar. Maglagay din ako ng homemade bagoong. Meron ako ginawang bagoong dito. Kunti lang guys. Ayun. Ginawa kong bagoong. Kunti lang kasi maaaring ito yung masya rin yung maalat. Saka nilagyan ko na rin ang ano. Oh wow! Ang dami! Yung ibang gulay ay mamaya na pag malambot na yung yung bunga ng malunggay kasi madali lang maluto yung ibang ingredients. So yung malunggay is kailangan talaga ng instant noodle. Okay.
4 tablespoons raw water. Okay? So, maglagay ako na isang basong sugo. Saka natin siya takpan. Para madaling maluto. Yan. Kulang pa siya guys, hindi pa siya luto. Matigas pa siya. Malalaman naman natin siya kayo maluto. Ayun, malambot na. Yung iba malambot na, pero yung iba matigas pa. So, hayaan na lang siya. Hayaan na natin siyang maluto. Ang bangon! So, mag-add ako lang. Lapit ko siyang mag-add ako ng kunting patis. Kunti lang kasi maalat na siya eh. Hindi naman. Kunting-kunti lang yung kulang niya. Kaya patis na lang ang nilalagay ko. Okay, saka na natin ilagay yung ating gulay. Healthy. Lagyan natin ulit. Okay. So, okay na yung kanyang lasa. Takpan na natin. Ayaw ko rin na ma-overcook yung mga gulay. Yan, tama na yun, no? So, yung akin na, yung kalabasa, yun, kalabasa o pwede na yan. Ayaw kong ma-overcook yung mga gulay, guys. Ito, pwede siyang ma-overcook. Pero yung sitaw at saka yung okra, saka yung talong, gusto ko yung kalabasa. Gusto ko yung parang half-cook ng konti. Kunti lang. So, okay na yung kalabasa natin. Ayan. Ayoko lang sa mayo na yun. Ayan, okay na siya. So, okay na yan siya, guys. So, ito na, guys, yung ating pinakbet na bunga ng malunggay. So, sana magustuhan nyo ang recipe kong ito. At i-like, paki-comment, subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe. At pakiring na lang yung bell para updated po kayo sa mga susunod kong video. Thank you for watching, guys, and God bless. See you in my next video. Bye!